Yo, Trip lang, trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka, padali na pare magliliwanag na. Kung di ka sasabay, maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawin pang dalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Hinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag Di mo pa alam, di mo pa natatakot, pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang si Batman ang bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip may gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao'y tawanan ka. Nais kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman ang karaoke. Go, basta sa bakanting lote. Joke, galingan kahit konti. Kahit rip, bigay lahat sa ginagawa mo. Na sa ganun ay wala masabi ang ibang tao. Sa ginagalawa nating mundo ay maraming loko-loko. Hindi mo naman inaano ano ba talaga ang kailangan nyo. Siguro ang trip ko'y trip nyo rin. Hindi nyo lang magawang gawin. Kung ganyan na sakyan mo na lang, wag ka na mag-alala kung saan ka dadalhin. Oo, pag hindi mo pa alam, di mo pa natatakot, pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang si Batman ang Bahala na si Batman. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Go! Minsan lang kaya Magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip lang. Kahit na hindi magaling umawit, malakas pa rin ang loob. Cause maganda ako, oh bakit? Kung ayaw mo, di wag ka manood. Chas! Huwag ka na magalit, guilty bad trip. Wala naman bad sa trip kong gawin. Kung ako sa'yo, para happy sa trip ay sumabay na rin. Go na! Sumabay lang si Batman ang Bahala na si Batman. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Go! Minsan lang kaya Magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka, padali na pare magliliwanag na. Kung di ka sasabay, maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawin pang dalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Hinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag Di mo pa alam, di mo pa natatakot, pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang si Batman ang bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip
Hindi naman tayo magbabasa. Kala ko babasa. Pool na sinasabi nila? Oo. Yung tayo ba yung ganyan di ba? Yan yung bigla. Gusto ko yan. Ayan. Ano ba yan? Pag parang walang galay. Ala, ako kumain sila sa talaga. Sila na natin yung show. Okay, kasi Sige nga, nabudaan mo na. Hindi naman extreme yan, budol. Trip lang. Garfield! Morning! Raymond, Tabuala. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka pa, dali na pare magliliwanag na kung di ka sasabay maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawing pangdalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Tinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag Di mo pa alam. Di mo pa natatakot pero exciting ng exciting. Yeah. Sumabay lang sibat na ng bahala. Oras na susukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip, bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka pa, dali na pare magliliwanag na kung di ka sasabay maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawing pangdalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Tinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag Di mo pa alam. Natatakot pero exciting ng exciting. Yeah. Sumabay lang sibat na ng bahala. Oras na susukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, trip. Nakakahilo lang. Nakakahilo nga. Matakatakot pa to. Babalo ko dito. Nakahilo na ako. Sabi na eh. Nakakahilo sabi sa'yo do Raymond eh. Ayoko na, nahilo na ako. Kain na tayo. Wala na. Nakakahilo, paikot-ikot. Nakakahilo talaga. Nahilo na ako. Ramdam ko na. Nasusuka na ako. Ramdam ko na nahilo na ako. Hindi ko na kaya. Kain na na. Mamamatay na yung isda. Kain na muna tayo. Ano, kaya pa? Nahilo na eh. Si Maria din na nagod. Ano, kaya pa ng mga superheroes? Kaya pa ng superpowers nyo? Mga superheroes. Ay, nako, mahina. Mahina ako. Mahina na daw si Maria. Naubos na yung kolesterol. Pero kaya niya pa rin. Ano na to, Geng? Ano, kaya pa? Kaya yan. Kaya yung space shot? Siguro, space shot. Let's go. Kaya nga nating liparin yan eh. Ano ka ba? Dito. Parang kuha sila lahat. Oh. Yan ha! Kuha kayo lahat. Ano size? Ano gusto niyo tagtag? Ito kaging, oh, pupuan. Abot siya hanggang sa lahat. Sige lang.
Ano masasabi mo? Kinabahan ako. Kinabahan ka? Akala ko malalaglag Oh. na ako. Ikaw, ano masasabi mo? Naiiyak na yung puning. Naiiyak na si... Grabe, kinabahan. Ikaw, Gara, ano masasabi mo? Ha? Hindi naman sumakay. Sinong isa pa? Sino? Sarap nga eh. Ano, masarap? Ano, sige. Ano, kain muna tayo. Yo, Trip lang. Trip. pakinggan nyo to. Bakit? Trip. Trip lang. Trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka, padali na pare maghiliwanag na. Kung di ka sasabay, maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawin pang dalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Pinipad sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag Di mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman. Yeah. Sumabay lang si Batman ang bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip may lang. gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao'y tawanan ka. Nais kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman ang karaoke. Go, basta sa bakanting lote. Joke, galingan kahit konti. Kahit rip, bigay lahat sa ginagawa mo. Na sa ganun ay walang masabi ang ibang tao. Sa ginagalawa nating mundo ay maraming loko-loko. Hindi mo naman inaano. Ano ba talaga ang kailangan nyo? Siguro ang trip ko'y trip nyo rin. Hindi nyo lang magawang gawin. Kung ganyan na sakyan mo na lang, wag ka na mag-alala kung saan ka dadalhin. Oo, pag hindi mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman. Yeah. Sumabay lang si Batman ang Bahala na si Batman. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Go. Minsan lang kaya Magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip lang. Kahit na hindi magaling umawit, malakas pa rin ang loob. Cause maganda ako, oh bakit? Kung ayaw mo, di wag ka manood. Chas, huwag ka na magalit, guilty bad trip. Wala naman bad set kung gawin. Kung ako sa'yo, para happy sa trip ay sumabay na rin. Go na! Sumabay lang si Batman ang Bahala na si Batman. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Go. Minsan lang kaya Magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip, bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka, padali na pare maghiliwanag na. Kung di ka sasabay, maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawin pang dalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Pinipad sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag Di mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman. Yeah. Sumabay lang si Batman ang bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip may lang. gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao'y tawanan ka. Nais kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman ang karaoke. Go, basta sa bakanting lote. Joke, galingan kahit konti. Kahit rip, bigay lahat sa ginagawa mo. Na sa ganun ay walang masabi ang ibang tao. Sa ginagalawa nating mundo ay maraming loko-loko. Hindi mo naman inaano. Ano ba talaga ang kailangan nyo? Siguro ang trip ko'y trip nyo rin. Hindi nyo lang magawang gawin. Kung ganyan na sakyan mo na lang, wag ka na mag-alala kung saan ka dadalhin. Oo, pag hindi mo pa alam, nakakatakot pero